Okay lang, labhan ko man yan. Yung oil. Oil? May oil pala to? I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, everything! So, ngayon, aalis na naman tayo, guys. Hold on. Yung asawa ko ba, text ng text talaga, grabe. Yung asawa ko parang hindi mabubuhay na hindi ako kausap. Text ng text. Tawag ng tawag. Anyway, good morning everything. Good morning po guys. So, alis tayo. Kuha lang tayo ng ano dito sa closet ni Tami. Yung jacket na, ano ba? Parang blazer ba? Something. So, ibalik ko lang itong blazer kasi hindi naman ito madumi. So, yun. So, alis tayo. Punta tayong Walmart. And, yun. Mag-Walmart tayo. And, kailangan kong bumili ng ano guys. Kasi, pagkain ng mga alaga ko. Pagkain namin ni Tami. Kasi, plano kong mag-chicken soup. Magtinola tayo kasi nagustuhan ni Tami yung tinola guys. Nagustuhan niya. So, let's make a tinola chicken. What happened to the TV? The TV just died? What happened? It's magic. Namatay ang TV? Sinong pumatay? Sinong pumatay sa TV? Okay, let's go out. Anyway guys, kailangan kong umalis para makabalik tayo agad. Maganda yung temperature ngayon, 73 already. 73. Okay, let's go, Pepe. Let's go. Come. Go, Pepe. Nilabas ko itong mga alaga nating mga... Come here. Let's go, Pepe. Do you want? Okay, let's go. Let's go. Let's go in then. Maganda yung temperature ngayon. 73 degree already. Hindi ako nag-cut ng grass. Bahala na si Batman. Go inside. You don't wanna do anything. So, stay here. Mama will be right back. Okay? And then pagkatapos sa car key, cellphone. Bago natin makalimutan yung cellphone. And then GoPro. Yun lang naman yung kailangan ni Mama. Anyway guys, I will text Lloydie na. I will see you later. And I'm going to text my husband too. Kausap ko siya kaninang umaga. Ano ng oras? 11:42. So, andito na ako guys, kina Lloydie. Hinintay ko lang siya. Ang layo ko na, hindi naman sobrang malayo. Malayo-layo din galing sa kanya yung pinaparkingan ko kasi may something doon eh. May something. So, hindi ko alam kung... Ayun, ang init-init na. Mainit pala ngayon. Magpa-easy tayo. So, anyway guys, so hintayin lang natin si Lloydie. Nandito siya. Oh. Kinuha ko si Lloydie kasi minessage ko siya. So, sabi ko sa kanya kahapon, ano, labas tayo bukas. Sabi ko, sige, let's see. I-message kita. Sabi ko, sige, punta tayo ng ano. Sabi ko, punta tayo ng Walmart. Walmart. Hi! Kita mo pala, akala ko hindi eh. Long time no see. Ang tagal natin hindi nagkita. Mga isang buwan ata tayo hindi nagkita no. Kaluka ko. Kaya nga eh. So, ano na, mag-Walmart tayo. Yes, sige. May bibilhin ka? Parang meron. Okay, maghanap ako ng dress. Oo. Gusto ko maging babae ba? Oo, naghanap din ako ng damit B actually. Para pang araw-araw lang ba kung gusto maglakad. Gusto ko maging babae, be. Pagod na ako maging lalaki. Ay, gusto ko maging... Di talaga ako babae, promise. Mahirap yung para sa akin. Okay, let's go. Let's go. Anong anyari? Bakit ang daming ano dyan? Parang may sale ata sila dyan, nagbibenta-benta Nagbenta-benta ata. sila? Mga craft, something to do.
Ito yan, ko. Original. Original ang gamit niya. Kasi ito yung gamit ko. Kasi pang lalaki man ito. Pero nagustuhan yung scalp ko ba? Parang maganda kasi sa feeling. Panty? So, gusto ko rin ng ano panty lahat. Shampoo at saka air conditioning. At to, gusto ko to din. Conditioner. Ayun yung gusto natin. Clarify. May nakuha ka? Ilagay ko to dito para walang light. Okay man yan. Nag-try naman ako naman. Anong color yun? Ito yung blue. Nag-wet and wild si Lloydie guys. Lloydie guys, wet na siya. And then wild pa. Yung meron sa'yo? Yung meron sa'yo is yung parehas sa akin. Yung binili natin noon. Sabi ko, ito yung... Ay, bibili pala. Ito yung foundation ko, Be. Ito yung foundation ko na gamit. Ah. Kasi look dito, hindi ka makakuha. Kailangan mong tawagan. Ba't anyari? Eyebrow? Be, meron Be, gusto mong itry Be? Na yung as in kahit maggilamos ka hindi makuha. Pero kailangan yung pointed talaga siya na pen. Open, gusto mo pen ay. Andito na naman tayo sa Tingin tayo sa mamalaki. Look baby, oh. Sige na, magsuot ka nito. O ito, mataas-taas Be, oh. Magkano ang presyo nito? Lahat, 17 lahat, shirts. Ito Be, mataas-taas siya, oh. Medium ba? Anong number ng medium? 8? Oh, meron Be, 4, oh. Ito, mga shirt ba? Mga malalaki man yung bawat kayo. Oo. Ala, oo. Alam mo bakit maganda yung ganito? Kasi hindi Bakit? nakikita na yung taba. Hindi makikita. Oo. Be. Be. 14. 14. Ala, pink Be. Girly. Gusto mo yan? Babaeng babae. May ito Be, oh, look. Be, hala Be, maganda. Malaki man, eh. Tingin tayo ng dress. Ito, Malaki. 13. Maganda Be. Meron naman ako mga ganito. like brambles and shit. Huh? Maganda Be. Nasuot mo na yung binili natin Na? na mataas yung dito parang sundalo. Suot ka na ba? Parang. Kulay. Kasi yung yan maklaro kaya dark na lang tayo. Okay guys, saka bibili ako ng ito katulad yan, dress na yan, and Hindi ba ito tayo siya. Ito kasi hindi na. Okay na yan, maganda yan. Walang color na iba? Ha? Gusto mo yung color na yan? Okay lang, para maiba lang. Kaso lang sakit sa te. Tumitingin pa ako ng iba kasi kailangan ko siyang... Asan mo yun nakuha? Okay, so saan mo nakuha yan? Dyan. Be, gusto ko to, Be. Mag-blazer lang ba para hindi klaro yung kilikili, look. Gusto kong bumili. Magkano to? Walang presyo. Ay, meron dito. 11 bucks. Ito nauso. Be, nauso ito, Be ba? Nauso tong ganito. Pangit lang ng color. Anong hinahanap mo? Ay, oo, yung ganyan. Ito kasi pag sinuot mo, Parang bata. Baby, oha. Lordy.
taas ng linya. Ang taas ng linya dito. Dito din, oh, linya din. $11 siya, imbis na 16. Talaga? Yung blue. Yung ito, yung ganito. Oo. Magkano? 11. So yung dalawang kaparihan, 9 lang? Yung ito? Ito, 11. What's the name of this? So, magkaano? So pareha man tayo ng, pareha tayo ng binili. Look, Oh, yan. 9 lang to? Ano na yan? Hindi, ito yung 9B. Ito yung magkapareha. Oh. Sa loob ko na ito para hindi ka na mag-open mamaya. Kasi may manok pala. Mukhang manok mo, hulupad. Lilipad yan. Dito to para hindi maglipad-lipad. Okay. Doon mo siguro. Huwag mo ilatabi sa damit. Okay lang, labhan ko man yan. Yung oil. Oil? May oil pala to? Oo. May oil pala to. Ang lipstick mo? Saan? Asan yung lipstick Ay, mo? sa loob na. Okay, hindi ba ito makuha? Oh, bigay mo na lang. Ready. Okay guys. Let's go. Oh, ano nung oras, be? Ano na oras? Anong oras na? 2 o'clock. 2. Wala, ang init. May ulan ba? Hi guys, bahay na tayo guys, and yung kapitbahay nag-cut sila ng grass, and I think uulan. Tignan natin kung ano yung weather mamaya, kung uulan ba, kung ano. So let's see kung may ulan. 4 o'clock daw may ulan, so 1 hour from now, and then 8 o'clock. I guess I'm gonna cut the grass. Pangit talagang mag-slouch, oh. Ganun ba, parang ganun tayo. Pero pag ganun, di ba, iba yung, pag ganun tayo, ang pangit, di ba, parang, oy. Pero pag ganun, iba talaga yung dating. Naano ko lang, na-realize ko, pero nakakapagod mo palagi na lang straight, di ba? Masarap mag ganun. Masakit sa likod. Sanay-sanayan lang talaga. Maganda, iba yung ano ng katawan mo tingin kapag nakatindig lang, kung ganun, di ba? Parang, slouch lang tayo dito, ganun. Pero ganun, tignan nyo. Iba talaga no kapag naka-straight, diba? Iba talaga, guys. Pero nakapagod ba nito? Parang mga narubot. Parang narubot pa na niyo. Ginuko, napataka. Narubot naman tayo niyo. Ay, bago natin i-in itong vlog, kasi wala naman akong ganap din, i-try natin itong damit. So, dito ko siya isuot and then ipakita ko sa inyo, guys, okay? So, itesting natin yung nabili kong damit na dalawa dress. And then, ipakita ko sa inyo and then tignan natin kung okay ba. Okay, I'll be right back. Hi guys! So, ito siya guys. O, ipakita ko sa inyo, ha? Buong buhay ko. Roxy, stop.
saka may pocket siya. So, at saka mataas. Saktong-sakto yung get down. I think may ibang color nito. Bibilhin natin. Kasi gustong-gusto ko siya. I think maklaro siya. Pero kailangan lang siya ng leggings. Leggings or cycling. Cycling ba yun? Para hindi, kasi ano siya eh. Parang makakita ka kung may araw. So, maganda pala siya kasi, look, tignan natin. Kasi, ang ang pinakaayaw ko is yung armpits na makikita. So ito, this is really good. So, maghanap tayo ng ibang color pa. So, ito yung nabili natin. So, yung length niya is perfect na perfect talaga. Ano po ito, guys? Mayroon silang small. At saka, I think this is medium. Yeah, medium. So, gusto kong loose style. Loose style. So, hindi pala. So, wag lang kayong gaganon kasi ako sa armpits. Kanang ayaw ko makita yung well, nag-film ako about armpit, pero pag may taong makikita in person talaga, nahihiya ako. Yun yung ko. So, maganda naman pala ito. So, may ibang color doon. I think pink. I-try natin yun. So, let's see. And then, i-try natin yung isa. Ano siya, guys? Okay na siya. Okay man siya, guys. Kasi yung puson ko, tignan nga natin, be. Tignan natin, ha. Gusto kong makita yung puson ko. Ganon, ha. Look, okay siya. May pa-cleavage pa si ate nga. May pa-cleavage pa talaga. So, yun. Tignan natin yung puson. Ganon man siya. Parang ganon ba? Parang taas siya dito, ganon. Pataas ito, ganon. Ito yung style niya, guys. Ipaano ko sa inyo, buong katawan natin, ha? Pakita natin. So, mataas siya, guys. Which is, I like. Look at this. Gustong-gusto ko siya. Gusto ko siya. Siyak tayo nitong tiyan nito. Tapos, kailangan na talaga akong lost weight. Tignan natin. I think, okay po siya. Pangit man pag ganon. Ganon talaga ito, di ba? Parang pataas siya. So, okay naman pala siya. Meron akong mga damit, mga dress dito sa taas. Hindi ko palaging ginagamit. Pero ito, okay ito. Kahit magsingot yung ilok mo, hindi makikilig. Kasi parang langga mo. Sayaw tayong tinikling. Ano yung parang kuradang. Kuradang. Dang, kuradang. Yes, Mama is wearing dress. And you guys are looking at me like I am something here. Like, what the heck is wrong with me? I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we... Hala, sobrang taas sa akin. Tignan nyo to. Tignan nyo sa picture. Ito. Ito yung picture. Sobrang taas sa akin. Ang ganang tignan kasi mataas. Yung talagang mataas. Pero sa picture, tignan nyo. Look yung picture. Diba? Ang taas sa akin. Dito na siya sa baba. Hello guys. Sobrang quiet ng neighborhood namin ngayon. So yun lang to yun guys. So yun lang yung ko. So wala masyadong ganap ngayong araw. So hopefully, bukas. Andito si Tami bukas. So yun. So kita-kits tayo sa susunod na mga araw. Susunod bukas. So and I will see you guys tomorrow. Thank you so much guys for watching. I will see you guys. Bye. Good night guys. Got too high, but I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast?
girls thank God we're civilized. Beyond our separate ways as we fade into